Hi guys! Welcome back to my channel. So today, magme-makeup tayo sa car. Makeup challenge to. Paano makakapag-makeup. Say hello! Say hello to camera. Look! Hi! Hi! Hi ka! So let's start. Paano makakapag-umpisa? First, maglalagay ako nitong Becca Skin Love Glow Glaze Stick. Ito, Becca. Para siyang illuminizer. Glass skin, kunyari. Labi lang ako dito sa cheekbone. Mali mo naman, nasiraan lang. Mami. Isi. Chocolate ka. Ganda siya. Medyo malagkit siya sa skin. Next, kilay muna tayo. I'm gonna use this Anastasia Brow Wiz in medium brown. Ay! Inopen na! Inopen to! Mahal yan. Ito ang challenge. Paano makakapagkilay? Hanggang maandar. Ito muna tayo sa tail. Maganda tong ano na to, eyebrow pen na to. Eyebrow auto pencil. Hindi patchy yung pagkakasulat. Kahit hindi mo na siya i-brush. Pantay yung pagkaka-apply ng pencil. Hindi siya makapal. Manipis lang. Nagawa tayo ng hair stroke like that. Para magmukhang bush dito sa may headboard ng eyebrow. I'm gonna use this Anastasia Eyebrow Mascara. Anastasia Eyebrow Mascara. Naaldag. Ay. Ay, no. And magbablush ako using this. Stays ako niya. Dito. Dami kong bootleg. Don't jump! Magkukontour tayo using this MAC Warm Soul Mineralized Blush. Oh my god. Ayan, naiba yung angle doon. Nalalaglag kasi. So again, magkukontour tayo using this bronzer from MAC Warm Soul Mineralized Blush. Ito yung gagamit. Ito yung ginagamit ko as bronzer. Ito siya. Ganda na ito. Ito.
And what else, Jacob? Sino si Jacob? Ako. Mag-eyeliner ako using this Fenty Beauty Fly Liner. Dahil naka-lash lift ako, hindi na ako magka-curl. Gulo-gulo na siya. Gulo-gulo na yung pilik mata ko. Mahirap. Ayan. Perfect traffic. Pasok may preno. Ang pangit! Napapakapal ang ano ko na ito. Aking eyeliner. Okay, don't jump, okay? Hirap mag-makeup. May baby ka na. Nasa sasakyan ka pa. Mamaskara tayo using this Bobbi Brown Smoky Eye Mascara. Taba. Pupunta kami sa ano City of Dreams Hyatt. Kaya kailangan magmukha tayong mayaman. Hindi tayo sa 5-star hotel. Lip liner using this NYX Natural Lip Liner. Let's see. Apples, peaches, pears, and plums. Get your fresh fruit over here. Oh, do you know the fruit stand man? The fruit stand man, the fruit stand man. Do you know the fruit stand man who lives on Drury Lane? Yes, I know the fruit stand man, the fruit stand man, the fruit stand who lives on Drury Lane. Ay, Yes, I know the muffin man, the muffin lagpas na dito. Kapal na ng labi ko, oh. Parang RC Muñoz na. Ah, you don't like that? Okay. Okay, let's change. What do you like? Sawa ka na dyan. Pangit. Di bagay sa akin makapal ang labi. Taba ako kasi. Di bagay. Kala akong tumaba. Ayoko na. Pawasan natin. Gagawin natin eyeshadow. Wala akong dalang eyeshadow. Ito ring bronzer. Ito ang gawin natin base. Ito, using this blush. Lagay natin dito.
lamig. Naging pink na yung itsura ko kasi katabi namin ng Florida na bus na kulay. Oo, may subo. So, here's my final look. Here's my final look. Ready na mag-hotel. Bye guys! See you again! See you again on my next video. Please subscribe to our channel and hit the notification bell button para updated kayo lagi sa upload ni Mommy. Bye-bye! Thank you! Thank you for watching! Bye. Thank you for watching! Bye.